Ting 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 ting. Tongue twister to all. Ay nako. Damn! Tara guys. Miningkaniko ni Monico ang manika. Manika na. Huwag mo muna pag-aralan. Tago mo muna. Huwag ganun. Guys. Basic to. Ano, 2 times? 2 times. Oh, game na. Game. Parang gusto ko mag-practice muna. Game na. Game. Minikanin ko ni Monico ang makina ni Monica. Wow! Basic! Oh my God! Wow! Basic daw, basic. Naloko na. Minikaniko ni Monica ang Monica ni Monica. No! God, please, no! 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 Hali na. Tabuga yung pag-i-stack ko eh. Makadaan nito. Ano? Ay, ako na guys. Minaniko ni Monico ang makina ni Monica. Ang makina ni Monica. Ano daw sira? Sira. Ay, good. Ako na. Na all masaya. Kailangan. Stop it. Get some help. Take two. Kailangan nakangiti hanggang matapos ang inuman. Pag nahuling hindi nakangiti, shot agad. Why are you running? Tagal pa tayo mag-iinom, paano yun? Ano gawin mo muna? Lang nakatawa. Wala na nakangiti. Naol, kailangan nakangiti hanggang matapos ang inuman. Pag nahuling hindi nakangiti, shot agad. Shot ko na, parang hindi tayo ngumiti. Shot na lang daw niya guys. Shot na lang. Mahirap yun. Kasi minsan may problema eh. Ayun, agay na yan. Are! Okay lang. Alam ko ako eh. Paano guys? Huwag malungkot. Takasan mo na. Ganun ko rin. Huwag naman sana tang twist eh. Lahat ng taken shot. Oh. Ay! Singgil ako. Ganyan. Chat. Okay na ako. Chat. Oh, hindi lang taken. Dalawang paasawa. Oh, shot. Ang galing mo. Ang galing. Wala guys. Paano nadadaya tayo dito? Paano masabi? Hey, ikaw na. Hoy! Call a friend. Pumili ng sasalo ng shot mo. Call a friend. Friends, bakit na? Yung friend ko. Kasunod ko, siyempre. Sa kanya, nitagay ko. Oh.
Wala guys, medyo ano na. Maubos na yung cards. Sino na? Okay. Kanina ba? Ay muna, pero siya pa rin. Yan guys. Kakaunti na yung card namin. Ano lang. Ito mo na ako. Naku, maubos na. So, rock naman. Sana all. Puro lahat na. Do it or drink it. Kiss mo katawin mo sa ilong. Pag ayaw mo, shot ka. Pag ayaw niya, shot siya. Oh, gusto ko, i-kiss ko. Ayaw mo, shot ka. Mapakiss ka. Oh, guys, mapakiss. Okay, oh. Tara guys, kiss sa ilong. Kumayag kami pareho, so... Tagumpay! Oh, wala siya shot. Wala siya shot. Muna siya, siya. Sino na Ikaw siya? na. Hindi, yan. Ako na. Pag ayaw mo, shot ka. Pag Ay, ayaw ako niya, nasunod? shot siya. Ako na? Siya. Hindi, nagsugusto niya eh. Oh, hindi na siya Hindi na siya, shit yun. Ako na. Hindi na siya magka-card. Hindi, magka-cards pa. Cards. Ayo. Ikot naman lagi. Tama. Wala na. Bangenge na guys. Paano masabi? Forever alone. Lahat ng walang jowa. Shot. Mamatay ako doon. Para anong pakiramdam? Hantay mo naman tayo. Oh, lahat. May asawa. Hindi, walang jowa. Ano ang sabi? Ang sabi? Forever alone. Lahat ng walang jowa. Shot. Antuan tayo ah. Tangina kayo ha. Kala mo ha. Sila lang kayo may makabawi ha. Ay, juwa, pre. Dadaya. Pala wala ang jowa, bakit gano'n? Kala mo makapalusot pa ako eh. Hindi kala ko may jowa ako eh. Wala. Wala. Ang sakit naman nun. Yan. Guys, pang brainy, mula sa iyo paikot, magbigay ng action word with birds. Ang magkamali, double shot. Bird, say, wala mo na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Okay na, alis na lang. Okay guys, ayan. Mula sa iyo paikot, magbigay ng action word. Magkamali or shot, double shot. Guys, wala talaga kaming brainy. Brain meron pero brainy wala. Gamunggoy. Gago! Durog pa! Naluto.